growth feels like pain at first. Kasi lahat ng pagbabago, masakit sa simula. Pero tandaan mo, may dalawang klase ng sakit. Yung sakit na nagpapabagsak at yung sakit na nagpapatatag. At ang growth, lagi ang galing sa pangalawa. Hindi lahat ng sakit masama. Yung sakit na may direksyon. Yung sakit na may dahilan. Yung sakit na may tinuturo. Yun ang sakit na mag-aangat sa'yo.